sa kau-explain, habar sa basa na. Mananian mga bangsa ko nagyang kaya pa ka resume man. Agyang kaya di ka tidawa, agyang kaya Iran nagugyang kaya Amerika sama na namya kalaulad. Agyang kaya diran di ka tidawa sabab sa kati agyang kaya Yemen amya mangped. Sagyang kaya di ka tidawa inabang yan agyang kaya Iran. So seron mambuari si sagyang kaya Israel na imanto na piyakadaya mangiran mambu. Agyang kaya diran di kapanalay ngedi si sagyang kaya Gaza. So kati agyang kaya mga ay manan yan na mga headline. Matatago siya, US lands third night of strike on Iran. Tehran expand retaliation operations. Ay manan yan na agyang kaya ko na miyababa sa gawi na timbak na Amerika agyang kaya Iran. Sagyang kana na mga sagyang kana na manan yan na pantalan Iran. So gyang mambu Iran na piyakalaula diyan, piyakala yan, expand agyang kaya panaupian si sagyang kaya mga military base agyang kaya Amerika. Padsagyang nga headline, Yemen target Abha Airport after Saudi strike Ansarullah warn of escalation. Natunap man ay, baguro na eh. Yang ay ko na aya Yemen, natenimbak yan. Udi na biyumba niya nagyang kaya Abha Airport. Oriya natigyan na after Saudi strike Ansarullah warn of escalation. So man niya na ayam yang una nagyang Saudi Arabia. So sumiaw pa nga Iran sumiaw pa nga Yemen. So may ayam niya na miya ka nagkapalitan ng strike agyang Yemen agyang Saudi Arabia. Dako pna kasuldi agyang kabar na no kasuldan tan mamay. Ubatan no makapuon. Nash. Ayam niya nakauto. Ayam yang una nagi Saudi Arabia. Saudi strike target Sanaa. Manana gyang Saudi na tenimbak yan gyang Yemen sansa Sanaa. Gyang Sanaa na capital city din ni. Agyang Yemen. Ore ano to nagyang uta kagi gito latest na sumiop mambu agyang Yemen. Guardian of the Hormuz Strait. Trump reimpose blockade as Iran warn US allies. Sama na gyang kaya ay manan yan na Guardian of the Hormuz. Ay manan yan nagyang kaya ko nanggugur dia si sagyang Strait of Hormuz. Na ay manan yan na bangadikuan guni gasang amya ipos aso mga barko ay Trump mga nabalian na sisan na may ito na piyangwasan kagyaman na niya na ceasefire. So at this time na ini-impose pisiro manan udi na bila kapman, udi na piyakadakal pa ni Trump, agyang kana na mga barko niyan, ayaman na niyan na iaalang yan sa Strait of Hormuz. Na may panutulsi, ayaman na niyan na piyamumba ko ni Trump, agyang kana na pantalan, agyang kayaman na niyan na Iran. US lands third night of a strike on Iran. Tehran expand, One Palestinian dies of wound as Israel attack presses across Gaza. So gyang ay mambuhay man na niya na Gaza na di din tuturog na gyang ayaman na niya na Israel. Na tetimbak niran na gyang ay Gaza. Paano ba siran di pa mimikiran na? Benda ando ni kabergiran na tikinan naki. Sini ko nang utap di na timbak nga si Raman. Pamanadid na pasang. Bismillah. Rabbi srahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gip man so kabar sa Basamranaw, shout out kay Amal. By the way, last ta kabar tano, na yaman na niyan na di nga to ni miyang gulula kagay kada ko makabar. Siko Oriano kaya perme sa to agreement. Bid no to miya ka pero to gawi, miya ka 5 days, 1 week. Naman na niya na miyukit sa mga barko o mga Amerika sa Strait of Hormuz without coordination. So, sa madaling sabi, madaglo to istorya, tenimbagag yung aya Iran. Ay rason na Iran natigin na the protocol. Oay, ino kano daw das. So, miya mambu Amerika, sa miya ka tido siran si ko miya ka duo, miya ka tlo gawi. So, ay miyaw lawla, na kayo makasupa siran na bitiran ro sa Qatar.
binitiara ro sa Qatar. So the pamundo sang uta bitiara sa Qatar, giyang ay man nababagu, uy, nakatata si Majid bin Muhammad, sukran. Ay man na niya, nagyababagu man, naadman na miyo kita barkwa Amerika, mga vessels siran, commercial vessels, natin, the same story. Pag-warning nga man namin siran na tiga Iran, nadataruda, di rin tatagun sa ginawa. So atigin so inibigay Iran na ugyang nga Oman, maritime route, ay man na niya na dapat tapagukita ng mga commercial vessels, napsupak ni Iran. Liw-liwansan na ad na mga warning siyat kiran. Panimba namin sa mga kilidiran na di kami rin tatagun sa ginawa. That's why tinimba kami siran. So kaya timba ka kiran, nagyang kaya Iran, na sumyaw pag yung kaya manan yan na Amerika, na miya katlo to kawib. Miya katlo kawib na tanto kumala, kaya panaw pag yung Amerika. So sumyaw mambuag yung kaya Iran, gito last kabar tano na lima-tema na country. So siya upaniran na Jordan, kina mga USB sa Jordan, si sagyang kaya Bahrain, si sagyang kaya sansapan sa Oman, san sa tunay ni lima o tuwa country, siya upa nagyang kaya manan yan na Iran. So sumya op man iman to agu kaga iyagyang kaya Amerika na miya katlop man kawib. Third night of strike on Iran. Ayamanan yan na ikatalud na tigin na gawi adi ka pamumba agyang kaya Amerika sis agyang kaya Iran. So gina ni penutultan agyang kaya sa upa Amerika. So aya last asumi upi man to aya tuminibak na agyang kaya ayama na niyan na Amerika retaliatory udi na sa opera na ya sa agyang ko ta previous kaya news tano lema country at tenimba kagyang kaya Iran. So sumiyaw paging Amerika na miya katalo mambu gawi. So ginan mapenutultan no iman to July 14. US broaden air campaign against Iran. The United States lands a third consecutive night of military attack on Iran late Monday, expanding its air campaign against the Islamic Republic as tension continue to rise across the region. Ayaman na niya nagyang ako na United States of America. Third consecutive. Ayaman na niya na miya ka talo as sumpa-sumpat agyang kaya kaya panimbak agyang kaya third consecutive night koto miya katlo kagagawi adi ka panimbak agyang kaya Amerika si iko mga derpa agyang kaya ayamanan yan na Iran. Ini po natigyan ko mandi to nagawi man to. So ayamanan yan na Iran late Monday ayamanan yan ini po sa ko ayamanan isnin expanding its air campaign against the Islamic Republic, attention continue. Amanan niya na piyakalaulad, expanding, piyakalaulad, agyang kaya Amerika, si iko kapamumba niyan, kapamumba Iran, sagyang kaya darpa, agyang kaya, amanan niya na Iran, kasasaba pa na isagyang kaya kapakalagyang attention. US inta, kaya kanabata di pag-opisina, kanabata di pamanigrada galubuk ta wala lang na dita ka taon ni tunagapantagan na gawi ato na dita gitu anak na ba taong concern ni grada galubuk ta US Central Command announced that American forces had begun another round of strike under the direction of the Commander-in-Chief of the Armed Forces. Peter wagyang kaya US Central Command. Pia kalang kapiran agyang atigin na American Armed Forces na pipuna niran began another round of strike under the direction of the Commander-in-Chief of the Armed Forces. Saya man niyan na pipuna niran ko nagyang kaya rounds udi na pipuna ni Raman nagyang kaya manan yan nakapupani udi na kapakipti dawa Iran udi na diran way kapakipti dawa Iran si sagyang kaya Iran ama kapopo ko na Derek Command udi na order sagyang kaya Commander-in-Chief agyang kaya Armed Forces of the Philippines Armed Forces agyang United States of America.
In a statement, Central Command claimed the operation aimed to impose what it's described as heavy cost on Iran while reducing its ability to threatening maritime navigation through the Strait of Hormuz. Namatan. Giyang iko nakatero agyang Central Command na pitiruiran agyang iko na operasyon. Udi na kaya pangatakiran aya antaperan na ipunggulalan niran agyang kutua kabasairan udi na pitiruiran na heavy cost ayamanan yan na mabeger malayarga heavy cost ayamanan yan na malayarga udi na to namaday gitu heavy cost malay ikipantag gitu. Heavy cost. Cost na pera ka. Man niya nagyang iko na ining gulalan, ini-impose agyang kaya United States of America na describe as heavy cost. Man niya na malako na ibali. On Iran while reducing its ability threatening maritime. Man niya na siran piya ka bagra agyang kaya operasyon Iran sa agyang kaya man niya na airstrike na maluiran piya ka liukeun agyang kayamanan niya na karagatan. So di ranon di ka panimba ka. Peter agyang kaya mga padupanatigyan sa agyang kaya katero agyang kaya American Forces na manan niya na ako na piya nimbakiran why udi na antapera na timbak niran agyang kaya darpa buseher Jask Konarak Abu Musa and Bandar Abbas. Ayamanan yan na ayad na miyanutul nagyang kaya Iranian state media. Peter wagyang kaya Iranian state media ugay datigyan na miya panutul that the attack struck much broader nagyang atigyan na kaya ataka agyang kaya United States of America si sagyang kaya Iran much border na tanto atigyan ko maulad. Oy, pihak kauladiran swayamanan yan na kaya panimbakaran si sagyang kaya darpa Iran pwede na tigyan. Panimbakagyang kaya Amerika na civilian ports. So tigyan swayamanan yan na mga pantalan. Economic infrastructure. Na tigyan swayamanan yan na mga economic infrastructure. And maritime facilities na gusto yamanan yan na mga kagamitan si sagyang kaya peragatan. So, yun ang so kaya panimbakiran sagyang kaya manan yan na pantalan agyang kaya Iran. So, tanto ay maulad agyang kaya ako. Pikmbukumbo yan na dapat na imatero agyang Amerika ngaya ininggulalan Iran as heavy cost. Malako na iya manan yan na malayarga. Udi na pinggestuan gitun di pa antapa agyang kaya tigin na kaya panimbakiran si consecutive ay manan yan na tundu-tundu mga kagagawi na piya ka laula diran so kaya panimbakiran sa nga piti barangan ay manan yan na probinsya si sagyang kaya manan yan na Iran na iniraksira na magyang syudad mismo why so ay manan yan na economic infrastructure ay manan yan na economic infrastructure na so mga building man yan na di ron di mandiscuss man yan na kauyagan. Iranian state television reported explosion in Bandar Abbas. Kata Peter wagi nga Iranian state television keparatian tad niya kagingid na Iran. Na yaman yan na may panutul ko na adna mimbebeto. Mga la explosion si sagyang kanana darpa Bandar Abbas. Giyang Bandar Abbas na may tamparoan na sa kuan South Ende. Wa pa man mikikilid. While Meher News Agency said blasts were also heard in the Qism Island. Sa manoto na may panutulag yung Iranian State TV adungo na mimbebeto ang mga laabeto san sa Bandar Abbas. Giyang mambu emanan yan na Mer News Agency na natigyan na mga blast ay amanan yan na miya nga ilayo pa mimbebeto miya nga aneg sa giyang adar pa Qism Island agus sa giyang Qis Island and Bushehr. So madarle probinsya giyang kaya pianimbagiran. Nor News reported 6 explosion in Qis Island and said fire broke out aboard
3 ship dock at the port following the attack. Namata na. Kailaid nang haya kasupairan. Giyang ako na isa news agency man naging Nor News reported na pitiriran na mako na tigyan na mimbato amala bato san sa giyang na Case Island ay man niyan na Case Island ay man niyan na pwede sa gina na kilidaragat why Case Island na mako na mala bato mimbato ron unsaid na pitiriran fire broke out na man niyan na mele tigyan so mala apoy ay man niyan na aboard 3 ship, Allahu Akbar. Ay man niyan ang utan, namatay man ang mga latimbak, na miya nga nagatigyan sa giyang na island, sa nga na kilidaragat. Miya tigyan na miya katana, kotalo timan abarko agyang kaya Iran, 3 ship dock at the port following the attack. Namata. Man niyan na namatay man na miya nga nagro aming babato. Naswatigin so taloron na miya katana ko talote man abarko ay manan niya na kumiyadig sa mala. Allahu Rabbi. Sagyang ka na manan niya na pantalan. Si sagyang ka na kaya pangatakiran. Authorities in Khuzestan province said 4 people were injured in a US strike on areas around Omidyah. San sagyang ka na darpa Omidyah. Naman na niyan na piyamumba pinaging United States of America na miya panutula patakon nakataw amya wapaton. Shout out sa 238 viewers. So da makashare na share niya naging khabar 244. Share niya naging khabar ka pakanagakisukuan mga bangsatan ay mala na so mga kuan na. So mga lok sa kanabadi pa matya sa news naron tano rugi mapia pamakin. Al-Mayadin correspondent in Tehran said the American narrative that the attack focused exclusively on military targets overlooking the Strait of Hormuz was inaccurate. Allahu Rabbi. Reporting that port, economic infrastructure, and civilian facilities were among the location hit. Peter Wagyang kaya Al-Mayadin, correspondent, news agency ya. Giyang kaya siya tigyan si sa giyang kaya Tehran. Why? Any report Al-Mayadin say that American narrative that the attack focused on exclusively on military targets overlooking the Strait of Hormuz was accurate. Giyang atigyan miyatero kaya pangataka giyang aya American na aya targetiran ayat pianargitiran na sulangon ng mga military infrastructure agyang kaya Iran focus exclusively si military sa agyang kana na overlooking a Strait of Hormuz. So yaman na niyan na agyang kana na pamana ragatan nagyang kayang bela sa bela nakatutulungan niya ng naragat. Kagyang kana na Iran na adna mapapanto ko kita nun. Nagyang address na langon na nan palawa ator. Amya may kukumpaw nun nga mga palawa ator amya makalala. Kana batiga lakongan. Kao pa man nagid na palawa kailan niyo sa magatoring. Naginan niya toro pa ma. Ginan niya toro. Naginan ni kapaprotekta sa giyang kayamanan niya na Iran. Diyan na kasulda na yamanan niya na batiga so American plane na buon panguluga so mga di pa parachute na rosiram tapo kadisiran po ka survive ay masusuanan na upama kadatare upama sige nga likodiran na san matatagua Azerbaijan naginan na kalasan na miya kapakapala kalasan nagiyan kaya paglutan na Iraq kaya masuyan na Azerbaijan Iraq na Iran na sena manan yan na Pakistan. Saya sa likod na Iran na Azerbaijan, saya na Iran na roon na, ay manan yan na Iraq. Na ayabu giyang nga Iraq, giyang nga Iran, na di makapsulda ka Palaw na namiya kalala. Ayabu di rin sa ni pagagawa na adna saan sa kuha na. Sumiyaw na pitido ang naging era na uging era ka na san
saan matatago ginamboy miya kay ito sana portion na access agiyang kaya Iran to Iraq miya kay ito access another pa aron mambu giyang nga Iran naro Iran kipanog swema na ro Iran kipanog sa mga pedagasolina Iran apya gagawa na Iraq ug giyang nga Iran nga may to sana portion piti doon Iran guwan ni now sipman sa giyang kaya paman na Iran na yan na napantagino paman na ragat na miya isa pa na nga Palaw. Uy, Palaw natutulungan nila na yaman na niya na ragat. Na siya sa kawanan upama, nagina na Pakistan, naro sa likod upama, na Azerbaijan na ginan so katusan niya so presidente sa Iran. Asan miya ayaman na niya na miyaulog na miya ileni ang utama nga kayo paman na binuong pugubay naging ayagwan mga Palaw tanosi. Na kay mapano-panator. So malilibitanan, therefore, giyang kaya Iran na di kagaga o bayaman na niya na bayaran pagasulta. Ada ba, ate da magagawa mga pakukudagwan ni na. Kaisa-isa exiton san sa Strait of Hormuz. So katutulungan ni Ranan. So now, going back to the news, na giyang Iran na, Iran, upama Iran na ya, na Strait of Hormuzanan, ana Strait of Hormuzan, na adnader pa sa naisa, nakukuhaan pa na Iran, oy, kalipatan siyang napapuno-puno na military base. Simaw sa nga sabala, oy, Iran pa man, natutulungan ni Strait of Hormuz na mapuno-puno mo na mga military base. Kagina ni entry, oy, agi nga emanen na Iran. So, aya siwa agyang kaiyakwan, Amerika, nagyang ka na makaubay sa Strait of Hormuz. Ang mga military base agyang aya Iran na ayaran din na piting baka sa nga miya kapipiragawi. So, ginan mga pagiri. Ang no to, na datariman to, o giyang kaya Strait of Hormuz, giyang na islandsan, na dataro tikubir na Amerika. Ang no to, may alarma sa komunista no. Agiyang gaya Iran. Kagib sa Oman, ay masuswayan man na Iran na ya, na tutulungan na Strait of Hormuz. Naging Strait of Hormuz, na deket yan pamasan sa diwang, pamakasasanguryakan, na Oman. Na mapasad ka Oman, na Yemen. Siya may sa kawanan, Strait of Hormuz, na sisa na Qatar, Bahrain, United Arab Emirates, sisan-siran lang. Ay manan yan, ay marani sa Strait of Hormuz, sa di pagagawin, naging Oman. Giyang gaya Oman, na ad na oil facilities san, o di na imbakan sa gasolina, agiyang gaya Amerika. Na ad na permitira na pupakasong siransan. Gito'y sabab, so kaya sa upagyang gaya Iran, previously ko kubartano, na isa sa biyong ni Iran, nagyang kaya pantala nagyang kaya manan yan na Oman sabab sa san po ka-access agyang kaya Amerika. Namya panutul siyospe agyang kaya ay manan yan na Iran agyang Amerika na true sa agyang kaya Oman na pag-access ni Iran agyang kaya Strait of Hormuz sabab sa dekat ta Oman agyang kaya Strait of Hormuz. Ito sabab pa may alarma agyang kaya Iran datar og yung Amerika na bayran tik ubira yung Strait of Hormuz wala hulam ginan ilan tanoron agus sumyabat ti akna akwan nata ugay na uban ang sungoy yung Amerika nakapagagita kare tutulungan na Iran na Strait of Hormuz ikaduwa na sisa nagyang kaya emanan yan na Yemen may pagubay na ng Oman nati maranis, pamana kapag agat uberan ti kubira. Winaer ka Amerika na prutruto kanira na nga mga military base sa na Iran san sa Strait of Hormuz ka para para makaluag. Ginanir kira nun. Uwi na di na ni Pungunot Iran. Yan ni Pungunot Iran. Shoutout sa 259 viewers. Gina ni ay manan yan na bapya pa na gyang akabar nakanabadiri-diri chuwid na at least na mga pagaritan wa naka-follow pana dataron no di datar sa kana datarakan mambu datar ako pugukit sa kana na kuan na mauulaw lera na. Authorities in Kusintan province said 4 people were injured in US strike on areas around Omidyar.
Koto patkon kataw. Almayadin correspondent in Tehran said American amya batyatanway. The correspondents reporting port economic infrastructure. The correspondent said the attack target an island of Kishim, Kish, Abu Musa, as well as the port of Bandar Abbas and Kahabar. Sumadagla adar pa. So, ay manan yan na susiron sa karagatan na pianimbak Amerika nagyangan ng mga port, ay manan yan na mga pantalan. Ay problema na sisagyang kaya syudad na piyang strike am ng Amerika katametero na sa mga infrastructure why na dungo na mga susugaton. The latest strike came one day after US Donald Trump announced the immediate reimposition of naval blockade. Giya nga itigyan na kaya panimbakiran na orya na o kaya tiro na giyang miordi ra giyang Amerika ang bali so mga barko naval nang bali nga kano blakan niyo giyang Strait of Hormuz. So aya purpose giyang aya blockade. Giyang aya blockade udi na giyang mga barko giyang Amerika na pakatetaratak ni ransan sa giyang Strait of Hormuz. Kagiyang Strait of Hormuz na upa makapuka ito ang ka. Nagyang na nasa Masiw apkudu deig san saranawa naginan. Ay man niyan na datarwan ng bungawan niyan na. Naginan ni di pagagon. Asan po kita gyang mga labar ko. Why? So ginan ni bungawan niyan nga Strait of Hormuz. Para ma-access ka agyang kaya mapapadalam sana makasusol sa Strait of Hormuz na. Gyang na naman niyan na Qatar, United Arab Emirates, Bahrain, Kuwait, Siransan, Iran, Dubai, san ko kiti. Iraq. Dalit strike one day ako to. Ay manan yan, na aya ko na kaya panimbagag yung kaya kuan Amerika na orya na tigin o kaya tiroon. Kaya nansi ay akin ya Donald Trump, blakan niyo. Petukan no, saya manan yan na Strait of Hormuz. Sama na namya kadagdag labar koron. Ay punta riran sana, daberan pakaliwa. Ay manan yan na barko. Agyang kaya manan yan na Iran. Ginan. According to Iranian report, American operation over the past 3 days have targeted coastal cities including Bandar Abbas, Bushehr Sheikh, Jask, Konarak, and Chabahar. Bandar Abbas, Bushehr Sheikh, Jask, Konarak, kabar di ngatan na mga inged. So madakla iya kuan pati babuda mas sa polo a probinsya giyang kaya piangata kagiyang kaya manan yan na Amerika na aya malatigyan na giyang kaya mga porta giyang kaya manan yan na mga barko san sa pantalan san sa makararani sa Strait of Hormuz udi na mismo giyang Strait of Hormuz so aya manan yan mga military facilities. So mata na kuan. Tanto amala kaya panimbakiran ay. According to Iranian ports, pumanda daun na Ugi nagi mo tiago ni ran sa title kuan. Tunong ta title yan kagiya. Hibi Costa. Madakla agi nga babuda masapulo. Agi nga piyang mumbaniran. Padya na tigyan na nga bibinasa. Ayam Romini port siya mismo nagi nga Iran. Ngati na mga darpa, pito tuwada darpa, udi na munisipyo, province. Na malatigi na saan sa giyang kanan na kilideragat. Na edin na yaman niya na pianimba kagyang kaya Amerika, damaging maritime infrastructure. Yang abibina sa tigyan sa yaman niya na maritime infrastructure. So yaman niya na mga buildings ko kapugusa, kakikibiri sa giyang kaya pantalan. Udi na ka-plerga nga mga barko Iran, maritime. Fishing port and civilian facilities. So tigyan so manan yan na pendungku ano mga seda. Manan yan na fishing port, pendungku ano mga seda. Pendungku ano mga pangingisda. Kenapa pendungku ano mga seda? Pendungku ano mga pangingisda. Nakagi mala ini. Ay counterin na. Bayni dataragi nga manan yan na pendungku na seda tano sa Marantau. And civilian facilities, naguswema na niya na mga
facilities, mga darpa, a civilian. Naman na niyan na pianimbak panagyang kaya, naman na niyan na America stopping short of strike the Bushehr nuclear power plant itself. Naman na niyan na liu ko anirang ko na kaya panimbakiran sa giyang kaya Bushehr nuclear power plant itself. Manan yan na Iran na kuan. O pa kaya pitong ka anirang bugi nga power plant agi nga ya Iran. New wave of retaliatory operation nakati agi nga sa usap. Hours after the latest US attack. Ore na tigyan umya isa ka oras akya panimbak agi nga yamanan yan na Amerika. Iran Islamic Revolutionary Guard announced the second wave of Operation NARS-2, saying it had target American military facility in Bahrain. Sugyang nga latest, udi nagyang nga latest kaya pa kagagawi, kaya timba kagyang Amerika, at tanto maulad, mala. Nasumiyop mabuog yung nga Iran, isa ka oras sa tigyan, kaya po sa nguta kaya panimbagiran, nasumiyop mabuog yung nga Iran, na iningaran na nira na kaya sa opera na sa Nasr-2, saying na Peter wag yung Iran, it had targeted na piyanimba kami mambuot tigyan, agyang kaya American military facility san sa Bahrain. Rutukan yun na Bahrain na Kamata na nga Bahrain na pupayag na sadya kabay Amerika na pagunutan yan. Mismo isa ko ay man na final ni Rano naging aya Gaza. Di tidawa gyang aya manan yan na Israel gyang aya Gaza mismo. Naed na tatampilan na Bahrain na gi Amerika. Kaso mga pangluran ro napkuan ro napugwitan sa manan yan na Israel na ipatimbak ko mga Muslim. Naging aya Bahrain na pupayag siran din. So manan yan na sumiyaw pagyang kay Iran, o riyan o kaya panimbak Iran, kaya panimbak kagyang Amerika siko kagay, last night, na isa ka oras sa buot tigyan na ang nakalipas, bumuil tao, di na sumiyaw mabuagyang kaya manan yan na Amerika sa Bahrain, sa nga na US base. In its sixth operational statement, the IRG said naval force lands missile and drone against the Jufire military base. Siya tigyan sa giyang kaya miyakanam mambu miyakanam mambu kaya sa upag yung Iran. Siya tigyan sa giyang kaya operation na giyang kaya Iran. A statement. The IRG said naval force lands missile and drone against the Jufire military base. Nagyang iti ginayaman na niya na mga naval agyang kaya Iran na pianing bakiran mambugyang kananayaman na niya na Jufire military base asan matatago sa kaya man na niya na Bahrain. Iningaran na niya sa Jufire military base. Na pianimba ko mga nabalagyan kaya Iran na gumiya pianimba kiran pa na mga drone against the Jufire military base. Targeting weapon storage facilities na ayakon naman po pianimba kagyan kaya Amerika, Iran. Ayam pianimba ko na mga missile na makapupunsa nga mga barko Iran. Nagyan ang kon mambu kikatataguan, buniga o mga sinapa nga mga ala agyan nga Amerika. And storage facilities na gusto piti barangan naman na niya na mga buniga saan sagyang ka na namya terwa US military base na Iran pianimbak. A satellite communication center padsama natin imbak agyang Iran nagyang nga naman na niya na satellite communication center yaman na niyan tower mga tower telepono communication center and residential building used by US personnel na gusto mga building san sa yamanan yan na Bahrain, apong gamitan nagyang kaya Amerika, na pianimba ka pa nagyang yamanan yan na Iran. So, ginan. The guard said the operation come in response to continue American attack against Iran's southern coastal region following the US defeat in the Strait of Hormuz. Giyang aya Peter wag yang aya Iran, nagyang atigin na kaya sa upami, nasao sa upaya, sa giyang kaya Amerika, si kukya panimba kanyan.
San sagyang ka na southern coastal. Ay manan yan, ang mga pantalan. Agyang kaya Iran, na gusto mga military base sa Iran, apian nimba kagyang kaya Amerika. Why? Minsan panatigyan, giyang kaya against Iranian southern coastal region. Why? Yan na naman na niya na maraniro sa karagatan. Apian nimba ka Amerika. Nagid na tigin isa uso pa meron. Following the US defeat in the Strait of Hormuz. Uriyan na tigin, wema na niyan, nakiatido sa nga Strait of Hormuz, kami akatido si Ranro. Why? Naman na uriyan na tigin, o kaya taba na, saging kaya Amerika, sige, o kaya pa tido misan sa Strait of Hormuz, kami akatras sila nagiya. Yan na usa pag yung ay Amerika, nakatayan na, iman to at tigin na sumi-off kami, mambu. So, sa manuto, na ay apyon Tore Iran, naging Bahrain military base. Jufair military base. Ginan. So, tama naman po siya nga mga military, bunigaw mga sinapang Iran, bunigaw panglo Iran. So, mga building na pugusar ni Iran, pumakaturog, piyama ka ang babato mga Iran.